Pagkapwawang damal-damal, diretso ba nyo magpabanglo? Magtutok ta durong sinlo, babayang kapustura mo. Kung dala nito'y pagbagatan, permi naman kang ampangan. Hindi pisan malipatan, ang mga labing ita'y nagtabidan. Kada labi ta'y pagbagatan, kung may tugatang simban, pagampangan itang paningan, si paladon na mong kamalingitan. Mga karamalitay pagbilagan, inangkay tumurok-turok, maning kadurog kakinit, paliwit ng linubayan. Mga may dalan, maning dalaman, ang natabong kamalingitan, bisan ng nalipatan. Kada labi ay pagbagatan, kung may tugatang simban, pagampangan itang paningan, si paladon na mong kamalingitan.